Hello mga yenyens, this is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the button para sa video ni upload ko. May yenyens, dito tayo ngayon sa Lazarus Grill. Nag-libre si by RD ng lunch. Kaya tara mga yenyens, pasok tayo. Kaya may yenyens, dito sa may yenyens sa may Lazarus Grill, no? Libre ni by RD. Kain din ng lunch dito. Yenyens, pasok tayo. Lang banda sa may doon papuntang bayan ng Lingayen. Naman may simbahan dyan, Jollibee doon. Ito naman yan, so Lazarus Grill, Pigar Kaliskis. Ayan. Ayan. Yan, dito papuntang papuntang bayan ng Lingayen. Dito naman one way to dito banda simbahan ng Lingayen diyan. Kami yan, pasok po tayo. Kami yan, so Pigar. Kami yan, so Lazarus Grill. Dito naman yan. Tandaan niya. Dito naman yan, simbahan ng Lingayen doon. Ay, doon yung papuntang Jollibee. Kami yan, pasok po tayo. Yan, yung mga pagkain nila. Yan si Bay RJ. Naman yan, dito sa loob ng Pigar Lazarus Grill, no? Kasama natin si Bay RJ. Yan. Salamat sa libre niyang lunch. At ayan, mamaya kain tayo mamaya. Mga Indians, kain na po tayo. Kain na po kami ni Bay RJ. Ito yung libreng panangalian ni Bay RJ. Mga Indians, naman yan sa Lazarus Grill. Ito naman yan, so Pigar. Ito yung recipe naman yan sa Pangasinan, yung Pigar. Naman yan, so yan. Naman yan, ayan si Bay RJ. Hi ka bay. Ayun, si Bay RJ, oh, yan. Naman yan, kain tayo.